Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si James De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Miyerkules, July 23. Dalawang bagyo na sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ilang alkalde hiling na isailalim sa state of calamity ang probinsya ng Pampanga. Level ng tubig sa iba't ibang porsyon ng Pampanga River, binabantayan. Kapakanan at kalusugan ng mga evacuees kailangang isaalang-alang. At NLEX possible pa rin, posibilidad ng pagbaha pinaghahandaan. Lumakas na bilang tropical storm ang bagyong Emong. Huli itong namataan 115 km west-northwest ng Lawag City, Ilocos Norte. Taglay nito ang lakas na hangin na 65 km per hour na may pagbugsong aabot sa 80 km per hour. Kumikilos ito patimog kanluran sa bilis na 20 km per hour. Nakataas ang tropical cyclone wind signal number 1 sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, the northern and western portions of Pangasinan. Ito po ay sa may Dasol or Dasol, Burgos, Agno, Bani, Bolinao at City of Alaminos, Mabini, Anda, Labrador, Sual, Binmaley, Dagupan City, Lingayen, Bugalion, Infanta, Sison, Mangaldan, San Fabian, San Jacinto, Pozorobio, Apayao, Abra at Benguet. Samantala, napanatili ng bagyong Dante ang taglay nitong lakas. Sa Tropical Cyclone Bulletin number 5 na inilabas kaninang alas 5 ng hapon, huling namataan ng bagyo sa layong 835 km silangan-hilagang silangan ng extreme northern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin na 65 km per hour na may pagsugbong aabot sa 80 km per hour. Kumikilos ito pahilaga-hilagang kanluran sa bilis na 25 km per hour. Palalakasin ng dalawang bagyo ang hanging habagat na magdadala ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. Samantala, naglabas ng heavy rainfall warning number 49 ang Pag-asa dulot ng hanging habagat. Sa inilabas na anunsyo ng Pag-asa kaninang 5 p.m., nasa orange warning level ang Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Agoncillo, Balayan, Calaca, Calatagan, Laurel, Lemery, Lian, Nasugbu at Tuy. Associated hazard flooding is still threatening. Ito naman ay sa mga yellow warning level sa Metro Manila, Pampanga, Tarlac, Laguna, Rizal, Batangas, Alitagtag, Balete, Batangas City, Bawan, Tanawan, Cuenca, Ibaan, Lipa, Lobo, Mabini, Malvar, Mataas na Kahoy, Padre Garcia, Rosario, San Jose, San Juan, San Luis, San Nicolas, San Pascual, Santa Teresita, Santo Tomas, Talisay, Taysan, Tingloy, Taal. Habang sa Bulacan naman, Hagonoy, Paumbong, Bulacan, Maykawayan, Obando, Marilao, Bocaue, Giginto, Malolos, Kalumpit, Sapulilan, Plaridel, Pandi, Balagtas, sa may Santa Maria at Quezon, sa Milocban, Tayabas, Lucena, Saria, Candelaria, Dolores, Chaong, San Antonio, Mauban, Sampaloc, Real, Pagbilao, Orial at Pagbilao, Agdangan, Alabata, Atimonan, Buena Vista, Calawag,
Katanawan, General Luna, Ginayangan, Gumaca, Lopez, Macalelon, Bulanay, Padre Burgos, Perez, Pitogo, Taridel, Quezon, San Andres, San Francisco, San Narciso at Tagkawayan, Unisan. Makakaranas po ng associated hazard flooding sa mga nabanggit po na areas. Samantala, asahan ng light to moderate with occasional heavy rains sa Nueva Ecija sa susunod na 3 oras. Nakaapekto naman ng light to moderate with occasional heavy rains sa Bulacan. Ito po ay sa Angat, Baliwag, Bustos, San Jose del Monte, Doña Remedios, Trinidad, Norzagaray, San Ildefonso, San Miguel, San Rafael at Quezon. Dito naman po sa may General Nakar, Infanta, Bordeos, Humalig, Panukulan, Patnanungan, Polillo na pwede pong mangyari sa susunod na 3 oras. Samantala, inanunsyo ng DILG na walang pasok sa lahat ng antas sa mga sumusunod na lugar bukas, Huwebes, July 24. Una po sa listahan ng Nueva Vizcaya, Ifugao, Mountain Province, Nueva Ecija, Quezon Province, Oriental Mindoro, Palawan, Marinduque, Sorsogon, Romblon, Masbate, Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Antique, Iloilo, Pangasinan, Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Batangas, Laguna, Rizal at Cavite. Samantala, patuloy na binabantayan ng mga otoridad ang pagtaas ng level ng tubig sa ilang bahagi ng Pampanga River dulot ng walang patid na pag-ulan at hanging habagat. Sa panayam ng CLTV 36 News kay Nestor Nimes, ang officer in charge ng Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center o PRFFWC, ang mga porsyon ng naturang ilog sa Arayat, Candaba at Sulipan na sa Apalit ang kasulukuyang nasa ilalim ng iba't ibang alert levels. As of 6 a.m. ngayong Miyerkules, July 23, naitala ang mga sumusunod na water levels. Sa Arayat, meron na pong 7.23 meters. Ito po ay above alarm level. Sa Candaba naman, meron ng 5.67 meters. Ito rin po ay above critical level. At sa Sulipan, 2.94 meters naman po ang taas ng tubig dyan. Ito po ay above alert level. Aniya, posible pang magbago ang antas ng tubig sa mga nabanggit na portion ng Pampanga River dahil sa walang bagyong nabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility at patuloy na pag-ulan dulot ng habagat. Patuloy naman umuno ang ginagawang monitoring ng bawat Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Ilog, gayon din ang panawagan sa mga residenteng nasa mga kritikal na lugar na maging alerto at sumunod sa anumang abiso. Samantala, pinulong ni Governor Lilia Pineda ang mga alkalde ng lalawigan upang alamin ang sitwasyon ng kanilang nasasakupan. Alamin natin ang nangyari sa emergency meeting sa report ni Paulo G. Santos. Paulo, kumusta dyan?
Yung JM, inirekomenda na nga ni Santo Tomas Mayor Jan Sambo na sumailalim sa state of calamity Mhm. ang buong lalawigan ng Pampanga. Kasunod nga nitong mahabang panahon na lubog sa baha itong halos nasa 18 bayan dito sa lalawigan. At sa initial na pag-uusap o pag-convene nitong PDRRMC o Provincial Yes, Paulo? Disaster Management. Yeah, naririnig ba ako, JM? Yes, Yan. Paulo. Ayan, nagbalik na. Oo, oo. Ang isa sa kanilang inassess kung gaano kalaki yung perwisyo nitong Sige, Paulo, matagal na siguro na medyo pagkulan mahina ang iyong na connection ngayon. nagsulta Babalikan ka ng namin batas. maya-maya. Manatili po nakatutok at magbabalik po ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Bumisita sa Bacolor Mini Convention Center si Pampanga Governor Lilia Nanay Pineda upang maghatid ng basic food packs, tsinelas at hygiene kits. Kinamusta rin ng gobernadora ang kalagayan ng evacuees ngayong Miyerkules, July 23. Nagsagawa rin ng medical check-up ang Provincial Health Office. Nasa 60 families o 243 na katao ang nilikas mula sa NHA, Barangay Tinahero, Bacolor dahil sa mataas na baha. Samantala, balikan natin ang report ni Paulo G. Santos tungkol sa emergency meeting na ipinatawag ni Governor Pineda. Paulo, ano ang mga napagkaisahan o napag-usapan sa naturang meeting? JM, tiyak na nga na magko-convene ang Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga para dito sa motion na isailalim ang buong probinsya sa state of calamity. Na isang motion ni Santo Tomas Mayor John Sambo kaninang hapon. At dito nga sa emergency meeting, napag-usapan ang kung gaano kalawak itong pamimperwisyo mula pa lamang ng tumama na itong walang tigil na pagbuhos ng ulan o itong hagupit ng habagat. Kasabay nga rin itong assessment na rin dito sa epekto ng bagyong Krising at ni Dante. Dahil sa apilan nitong mga Pampanga mayors, talagang apektado yung kabuhayan ng kanilang mga pinagsisilbihan, yung mga constituent nila na hindi nakakalabas, hindi nakakapagtrabaho, at isa na rin sa inassess kanina yung kabuuang perwisyo dito sa kabuhayan ng mga agricultural municipalities. Na sa kabuuan, Kuyang JM, ay nasa 470 million o kulang sa kalahating bilyong piso itong pinsala sa agrikultura na naitala. Partikular itong binabanggit na report ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council na 470,104,758 na kabuang halaga ng agricultural sector. Kung isa-isahin natin to, Kuyang JM, isa rin sa malaking tinamaan yung mga rening kakaluguran tamong ortelano, yung mga nasa bukid dahil harvest season na rin dyan sa area ng 4th District na isa sa may malaking produksyon ng palay. Nasa higit 143 million GM ang naperwisyo sa industriya pa lang ng palay, at sa mais naman at kasaba nasa 988 million, higit na 988 million, 7 million naman sa high value crops. Samantala, sa danyos naman sa industriya ng pangisdaan, yung mga nakawalang isda dyan sa mga palaisdaan, JM, umaabot sa 318 million pesos. At sa poultry naman, ay umaabot sa 1.5 million, at gayon na rin yung egg production natin dito sa 4th District na nasa 1.8 million pesos. So napakahalaga daw ng calamity fund, JM, para sa mga LGU na apektado nitong pagbaha, na sa mga oras na to nasa higit 200 na barangay ang totoong hanggang sa ngayon ay nakakaranas pa rin ng pagbaha, at inaasahan na yung tubig mula sa itaas talagang tataas pa, lalong-lalo na ang pinakikitunguhan dito, yung tubig mula dyan sa Nueva Ecija na dadaan sa Pampanga River. JM. Kuyang Paulo, ano ang naging tugon ng Sangguniang Panlalawigan dito sa suhestyon ng ilang alkalde sa probinsya na ilagay na sa state of calamity ang ating probinsya? Kuya JM, ilan lamang yung mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ang nandun, pero halos lahat ng mga present sa PDRRMC meeting kanina sumang-ayon dito sa motion ni Santo Tomas Mayor John Sambo. Dahil lang isa sa pinakikitunguhan nga nila yung mga alituntunin sa pag-disperse ng budget, yung 5% totoong napakaliit na pondo daw yan, at isa sa pinag-uusapan yung
sistema ng procurement ng assistance na ipinagkakaloob sa kanilang mga kabalin. Dahil kahit umakto itong DSWD sa mga food packs na ipinamahagi dito sa mga kababayan nating tinamaan ng baha, talagang kulang pa rin yun. Lalong-lalo na meron pang mga kababayan tayong apektado at nananatili sa mga evacuation site. Ang pagtataya nitong PDRRMC nasa higit 3,000 na individual, Kuyang JM, ang nasa mga evacuation site at umaasa pa rin ng ayuda ng mga lokal na pamahalaan. Kuyang Paolo, bukod dito sa pagdedeklara ng state of calamity sa ating probinsya, nakita ko meron ding ibang alkalde nandito sa meeting. Nakita ko si Mayor Dimandatu and correct me if I'm wrong, nakita ko din si Mayor Catalina Cabrera ng Sasmuan. Ano po Paolo, yung meron ba silang mga gustong bigyan din ng pansin at panawagan para sa ating sangguniang panlalawigan at kay Governor Lilia Pineda? Totoo kayo dyan, JM. Ang isa pa sa na-raise kanina dahil bagamat hindi kumpleto yung Pampanga mayors, nakita natin doon yung mga alkalde na nakakaranas din ng pambabash ng mga netizen. Partikular na dyan sa Santa Rita Dam. Ang binabanggit ni Mayor Rinan Palo ng Santa Rita, pakiklaro doon sa mismong meeting na yun ay area ng Lubao, Pampanga. So, doon sa mga naging pag-uusap, assessments doon sa danyos ng mga infrastruktura, lalong-lalo na sa mga flood control project na makakaapekto sa buhay ng marami. Lalong-lalo na itong tinamaaw na sirang Santa Rita Dam, na ang sabi naman ni District Engineer Jigs o Odea, na isa sa kanilang tinitignan yung temporary na makapag-sandbagging doon sa lugar. At dahil ang pinangangambahan dito, JM, kapag lumawak pa yung o nasira ng tuluyan yung mismong dam dyan, yung flood control, pwedeng malaking bilang ng populasyon dyan sa bayan ng Lubao ang makaranas ng mataas na baha. So, yun yung napag-usapan dito, JM, at kung gaano rin kabilis yung disaster response, pinag-usapan yan, particular na sa pamamahagi ng ayuda, dahil yung mga nasa vulnerableng sektor, JM, may isa yun sa mga kondisyon sa negosasyon nila. Paano kami ililipat sa evacuation center kung hindi maayos naman yung evacuation center? May mga ganong mga salita yung mga nakakausap din natin sa ground. Kaya ang hiling nitong mga local chief executive, talagang paghihihan ng mabuti yung serbisyo pa lang diyan sa pamamahagi ng ayuda. At pangkalahatan naman, umaayon dito sa pagdeklara ng state of calamity. At ang isa sa pinakikitunguhan nila ngayon, JM, yung pagdating pa nitong malaking tubig sa itaas. Dahil ang sabi ni Governor Lilia Pineda, kailangan talagang makapag-strategize, hindi lamang ng lokal na pamahalaan, kundi yung apila dito sa mga lead agency gaya nitong DPWH at ng Pag-asa kung mapalalim pa yung study na ang Pampanga ay hindi lang talaga tagasalo ng tubig sa itaas, kundi magkaroon ng full government approach na kung ano yung mga epektibong proyekto gaya nitong water reservoir upang hindi na lang basta-basta dumadaan yung malaking tubig dyan sa itaas na bahagi o upstream ng Central Luzon. Yes, Kuya Paolo, nabanggit mo itong sa Santa Rita Dam sa bayan ng Lubao. Nakikita natin kanina sa mga video na ating ipinakita sa inyong mga screen, mga kabalen, ay naglalagay ng sandbag ang ating mga residente at ilang mga rescuers doon. Pero meron na bang malinaw na solusyon ng provincial capital sa ugnayan sa DPWH kung ano ba ang dapat gawin? Dahil kung magtutuloy-tuloy ang ulan na ito, Paolo, baka sakaling mas lumaki pa ang damage doon sa naturang dam. Ang sabi ng provincial government ng Pampanga, talagang inuobliga itong DPWH na makagawa ng pansamantalang solusyon dahil dun sa pagsasagawa ng slope protection, hindi po pwede yun dahil nga umuulan pa ngayon na JM. Pero ang isa sa mga ibinuwangkahi ni District Engineer Odea,
maglagay ng mga sako na hindi lang naglalaman ng buhangin, kundi naglalaman pa ng grapa. At ng kanyang mungkahi, kung po pwede rin haluan ito ng mga stick naman, yung mga bamboo na po pwedeng makaharang dito sa ragasan ng tubig. Kasi ang nakikita nila dito, JM, yung habang tumatagal, hindi naman tumitila yung buhos ng ulan, lalo pang lumalakas yung agos ng tubig, kaya maiging madagdagan yung suporta dito sa mismong base ng ilog. Kaya lang, ang isa sa major challenge sa DPWH na hamon din ni Governor Lilia Nanay Pineda yung suporta, yung pondo, JM. Kaya ang sabi ni Governor Lilia Nanay Pineda, magkakaroon daw ng suporta mula sa lokal na pamahalaan o itong provincial government ng Pampanga na mula sa mga heavy equipment, gayon na rin sa mga pangangailangan nila para yung sandbagging mas mapabilis pa. Kuya Paolo, linawin ko lang, ito mga video na nakita nyo mga kabalen, ito ay ang Santa Rita Dam sa may bayan ng Lubao. Kuya Paolo, meron na bang, nagsimula na bang ilikas yung mga residente dyan at saan sila evacuation center dadalhin? Sa bayan ba ng Lubao? O meron bang ibang evacuation center ang Kapitolyo na inilaan para sa ating mga residente na naapektuhan nitong pagsira ng Santa Rita Dam? So far, ang assessment nila, JM, yung ragasan ng tubig dahil sa pagtila nga ng ulan, medyo hindi na ganun kalakas yung tubig na tumatama dun sa mismong area. At dun sa evacuation site, matagal nang naka-preposition yung mga pangangailangan ng mga bakwit, kaya hindi na rin daw sila mahihirapan sa pagkumbinsi sakaling ilikas yung mga kababayan na tatamaan sakaling lumaki pa yung tubig dyan sa Santa Rita Dam. Kuya Paolo, panguli na lamang, ito po ang emergency meeting na ito ay masusundan pa dahil 2 bagyo ang nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Dahil kung magtutuloy-tuloy ito, Kuya Paolo, siguradong meron pang mga bugso ng pagulan na mangyayari sa ating bansa. Ito ba, masusundan pa ang emergency meeting sa Kapitolyo? Yan talagang regular na nangyayari at sa pangangailangan, JM, talagang magiging daw sila, on hand daw sila dito sa mga usapin na kailangan mapabilis yung quick response. At ang apilan ni Nanay, lalong-lalo na sa national government, talagang mapondohan yung mga flood control project na pangmatagalan. Yan ang diin ni Nanay. Kasi yung usapin din ng paghukay ng Pampanga River, pagkakawari ni Governor Lilia Nanay Pineda, sa tagal niya daw sa lokal na pamahalaan, wala pa siyang alam na sa stretch nitong Pampanga River, totoong nahukay ito. Dahil yung pinag-uusapan na nagkaroon ng dredging, dyan lang sa bukana ng Pampanga Delta o yung Pampanga Bay. Kaya napakahalaga raw na itong paghuhukay ng Pampanga River ay ma-push hanggang dyan sa national government at yung suporta din ng mga karating natin na probinsya gaya ng Nueva Ecija, JM, dahil dyan nanggagaling yung tubig sa itaas, dyan sa Pantabangan Dam, at yung mga karating natin na bayan. Kaya kailangan daw mag-convene ng meeting, hindi lang ng probinsya, kundi ng mga karatig lalawigan upang pakitunguhan nga itong mga malalaking river basin na nakakaapekto dito sa ating lalawigan sa Pampanga. Maraming salamat sa iyong report, Paolo G. Santos. Mag-iingat ka, Kuya Paolo. Salamat, JM. Samantala, ngayong rainy season, nauuso rin ang mga sakit kagaya ng flu, ubo, sipon at pagdadae dahil sa maraming tubig. Paalala ni Dr. Dax Tidula, ang hepe ng Pampanga Health Office, huwag kalimutan ng tamang hygiene at sanitation upang maiwasan ang hawaan, lalo na sa evacuation centers. Aniya, kung maaari ay iwasan din ang paglusong sa baha. Kung kailangan namang lumusong sa tubig, hugasan ng maigi ang katawan gamit ang malinis na tubig at sabon. At pagkatapos ay mag-disinfect gamit ang alcohol. Okay, common rin yung mga dengue cases, no? Nandiyan pa rin yung mga dengue. Tapos leptospirosis, no? And also
as I said kanina, yung mga dahil sa tiyan, pagtatae, no? Dahil nga sa maruming tubig, no? Ah, and then po, mga disaster-related diseases. Yun po. Yung PHO po, paano po nakakatulong sa mga panahon po na ganito? Okay. Ang Provincial Health Office naman in close coordination with the different municipalities through their RHUs. No, so ina-update naman tayo ng mga municipalities na affected na, lalo na yung mga baha. Nasasabihan tayo. So nagpapadala tayo ng mga gamot katulad ng mga gamot na pang-prevent sa leptospirosis like doxycycline. Nagpapadala tayo. Saka yung mga ibang disaster meds na kakailangan, kung walang supply sila, humingi rin sila ng tulong sa amin at pinapadala namin sila. So hindi lang kayo dito sa Bacolor as of now? Ay, hindi po. Mag-iikot po kayo? Yes po. So, ina-update naman po kami ng mga different municipalities. So, as I said, yung mga RHUs natin. Kung hindi nila kaya at kulang sila sa supplies or manpower, tumatawag naman po sila sa PHO. And nandiyan rin yung mga district hospitals natin para tumulong. Sir, sa mga ganitong evacuation kasi, syempre, magkakadikit sila eh. Apo. Paano po may iwasan yung hawaan po sa mga kabataan or sa mga batang na maliliit? Pag ganyan kasi sa mga evacuation center, hindi talaga natin maiwasan, no? Pero yung number one talagang pwede natin gawin is yung tatawag nilang wash. Yung water natin dapat malinis, sanitation, hygienic, panatiliin malinis yung area. Tapos yung katulad ng ginawa namin ito, may kanya per family. At least hindi sila nagkakadikit-dikit, no? Saka tinuturuan na lang natin sila ng proper way of disposal ng mga madudumi or paglinis sa katawan, hygiene, para maiwasan natin yung mga sakit po. Sir, ulitin ko lang po yung kung ano po yung mga sakit po na Okay. As I said kanina, yung mga influenza-like diseases, mga flu, no, ubo-sipon, upper respiratory, no, pagtatae, diarrhea, no, pagsusuka, leptospirosis and dengue, nandiyan pa rin sila. Kaya dapat nating iwasan mga yan. Tapos, nandiyan rin po yung mga nagkapulpulmonya, no? And mga disaster-related diseases, yan po. ano naman po yung mensahe po natin para sa mga viewers po natin? Okay. So sa mga ganitong panahon, number one, lalo na yung mga nasa sa mga mababang areas na baha, kung maiiwasan po sana natin na wag lumusong, wag na lang po. Pero kung talagang kailangan lulusong, pagkahawon po talaga panatiling malinis. Ugas lang sa sabon, ganyan. Tapos disinfect with alcohol. Malaking tulong po yun para maiwasan natin yung leptospirosis, no? Tapos yung mga areas natin, na mga stagnant areas, make sure na nalilinis parati yon para yung kasi pinagbabahayan ng mga causes ng dengue, yung mga mosquito causing dengue, no? Samantala, kasabay ng patuloy na pag-ulan at paglikas ng maraming pamilya sa mga evacuation center, muling nagpaalala ang DOH higit sa kahalagahan ng ligtas at malinis na donasyon para sa evacuees. Ayon sa DOH, mahalagang tiyakin na ang mga ipinamamahaging inuming tubig ay selyado at hindi nagalaw, ang mga pagkain na hindi expired at walang butas o UP, at ang hygiene products ay bago at maayos ang lagayan. Pinalalahanan din ng publiko na ang mga damit na idodonate ay dapat malinis, tuyo at hindi sira. Binigyan diin ng ahensya na hindi lamang dami kundi ang kalidad ng ibibigay na tulong ang dapat isaalang-alang upang mapanatili ang kaligtasan at kalusugan ng mga nasa evacuation centers. Samantala, nakararanas pa rin ng baha ilang lugar sa Bataan, bunsod ng ulan na dala ng habagat. Para sa karagdagang detalye, makakasama natin si Rafael Ramos, ang Division Chief of Operation and Warning ng probinsya ng Bataan. Sir, magandang gabi po. Ilang barangay ang baha ngayon sa probinsya ng Bataan? Magandang gabi din po. No? So as of 5 p.m. po, nakapagtala po tayo ng 96
na barangay po na lubog po sa tubig baha. So 9 out of 12 ng municipalities po dito sa ating lalawigan ang nakakaranas po ng pagbaha po. Yes, Sir Rafael, may mga inilikas na ba sa probinsya ng Bataan? Ilan po ang pamilya, ilan ang individual at maayos po ba ang mga evacuation centers? As of now po, sir, ang mga lumikas po dito sa ating lalawigan as of 5 p.m. po sa monitoring po natin, kasama po ang Provincial Social Welfare and Development Office. So meron po tayong total number of affected families na umaabot na po ng 172,634. And meron po tayong total number of affected individuals na 662,038. So yung nasa loob po ng evacuation center po, meron po tayo 1,957 na families. Ang translating po sa individual po na 6,754. So meron din po tayong tala o data na mga apektado outside evacuation center, yun nga po, nasa 157,641 na families at 600,645 po na mga individuals. Sir Rafael, medyo marami na mga evacuees natin sa inyong probinsya. Kumusta naman po ang kumbaga ang mga pagkain, ang tubig, ang gamot at ang mga food packs para sa ating mga evacuees? As we speak po, sir, no, tuloy-tuloy naman po yung pagbibigay ng mga relief packs, food packs po, mga non-food items po ng ating mga LGUs sa mga evacuation center po natin. And ang provision naman po ay naka-ready naman na po to augment po yung mga nasabi ko po ng mga food pack po. So far naman po nabibigay naman po lahat ng pangangailangan ng ating mga kababayan na nasa evacuation center. Sir Rafael, nakita natin ngayon o bago natin ipakita ito, meron tayong nakitang baha mismo sa kalsada. Ano po ang nagiging sanhi ng pagbaha dito sa mga ilang lugar sa inyong probinsya, sir, na nagkaroon na ba ng kumbaga pag-aaral o obserbasyon? Ano ba ang naging dahilan ng pagbaha ngayon? Sir, itong mga floodings po natin, minsan po, actually, ang cost po talaga nito, minsan, yung pinaka-infrastructure din po natin, yung drainage system natin. Though, may existing po tayo na drainage system since medyo malakas po yung volume ng ulan na binabagsak, so hindi po kinakaya ng drainage system natin ngayon. So, nagkakaroon po ng pag-apaw. Given na rin din po, ilang araw o halos isang linggo na rin po tayong inuulan, yung tubig po galing po sa upland area po natin, kumbaga nasa-saturate na rin po yung lupa doon. So yung bagsak po ng tubig coming from the upland areas po ng ating lalawigan, kapag po bumaba po talaga, yun po yung nagiging cause ng pagbaha po dito sa ating lalawigan. Happy to say naman po, may ilang oras lang naman din po, bumababa din po itong mga katubigan po na ito o pagbaha po na ito. At isa rin pong factor yung nakakadagdag yung pagsasalubong po ng high tide po. Pag po nagsabay yung tatlo po na yun, yung malakas na ulan, yung pagbaba po ng tubig sa upland and high tide, doon po nagkakaroon ng mga pagbaha dito po sa ating mga LGUs po sa lalawigan ng Bataan. Sir, as of 6:45 p.m. ngayon po ba may datos na tayo? Ano ba ang mga daan, ano mga kalsada na hindi pa rin passable para sa mga ating motorista? As of for monitoring po natin, yung major thoroughfares naman po natin sa lalawigan ng Bataan, yung Roman Expressway po natin, passable naman po siya sa lahat po ng uri ng sasakyan. Meron lang po tayo mga isolated na mga flooded areas sa ating national road, especially dito sa may bayan po ng Dinalupihan, na may mga portion lang naman po na hindi po nakakadaan yung mga sasakyan. Pero yung mga major thoroughfares po natin ay clear po sa flooding incident po. Okay, sir, before we let you go, may mga numero po bang pwedeng tawagan sa mga hihingi ng saklolo o tulong? At ano po yung inyong mga paalala at mensahe sa ating mga kabalen o kababayan sa Bataan? Apo. So yung mga emergency hotlines naman po natin, nakapost po sa ating mga official social media accounts po na PDRRMO, katuwang din po
ang ating mga local DRM offices. Nakapost din po ito sa ating official Facebook page ng ating governor dito po sa Facebook. And siguro po sa ating mga kababayan, asahan pa rin po natin yung masungit na panahon sa mga susunod po na araw, given po na nag-uupo yung dalawang bagyo na si Dante at si Emo na siya magpapalakas pa rin po ng habagat po at patuloy na maka-apekto po dito sa ating lalawigan. Kaya tumutok lang po tayo, maging alerto sa anumang posibilidad na mangyari po dito sa ating lalawigan at makakasa naman po kayo ang provincial government, katuwang po ang 12 local government units po ng ating lalawigan ay naka-ready para po rumisponde at umalalay po sa ating mga kababayan dito sa ating lalawigan. Maraming salamat, Sir Rafael Ramos, ang Division Chief of Operation and Warning ng Probinsya ng Bataan. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News.
Binasak ng malakas na agos ng tubig ang ilang bahagi ng Santa Lucia Bangot Bridge sa Capas, Tarlac. Ayon sa Capas Information Office, patuloy din ang pagtaas ng level ng tubig sa ilog, bunsod ng walang humpay na ulan. Samantala, gumuho ang parte ng irrigation canal sa Sitio Ligaya, Barangay Pulong Masle sa Guagua noong Martes. Iniugnay ng Guagua Information Office o GIO ang insidente sa soil weakening na dulot ng maulan na panahon. Magkikipagtulungan pa rin ang mga lokal na pamahalaan sa disaster response agencies para ma-assess ang kabuuang epekto ng pinsala. Samantala, magkakaloob ng hindi bababa sa 495.44 million pesos na tulong ang DA para sa mga magsasaka at mangingisdang naapektuhan ng severe tropical storm Krising at Habagat. Ayon sa ahensya, kabilang sa mga ipapamahaging ayuda ay ang binhi ng palay, mais at gulay para agad na magpatuloy ang pagtatanim sa mga rehiyon sa Central Luzon na apektado ng kalamidad kabilang na ang Region 3. Aktibo na rin ang Quick Response Fund ang ahensya upang agad na marespondihan ang mga nasirang sakahan, na partikular na ang mga nasa planting phase pa lamang. May nakalaan ding loan assistance na hanggang 25,000 pesos sa ilalim ng Survival and Recovery o SURE Loan Program na maaaring bayaran sa loob ng 3 taon na walang interes. Samantala, ang mga rehistrado at insured na magsasaka ay maaari ding mabigyan ng kabayaran sa pinsala sa pamamagitan ng Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC. Batay sa pinakahuling datos ng DA-DRRM, Bulletin No. 7 itong Martes, July 22, umabot na sa 134.66 million pesos ang halaga ng pinsalang naitala sa sektor ng agrikultura na nakaapekto sa 6,377 na magsasaka at mangingisda. Pinakamalaki ang pinsala sa sektor ng palay na umabot sa 121.88 million pesos sa kabuuang 7,911 hectares sa mga lalawigan sa Luzon, kabilang na ang Tarlac, Zambales at Bataan. Samantala, nagtulungan ng mga tauhan ng Police Regional Office 3 at mga lokal na pamahalaan sa Central Luzon sa paghahatid ng agarang tulong sa mga komunidad sa rehiyon na labis na naapektuhan ng malawakang pagbaha at masamang panahon. Kabilang sa mga pinamahagi ng mga pulis at LGU volunteers, ang food packs, malinis na inuming tubig, hygiene kits at damit para sa mga pamilyang lumikas. Tumulong din ang PRO3 personnel sa pagbabalot, pagbabiyahe at aktual na pamamahagi ng mga donasyon. Samantala, naglunsad ng libreng sakay ang PRO3 nitong Martes, July 22 bilang tugon sa matinding pagbaha sa ilang bahagi ng rehiyon. Agad na ipinakalat ang mga police vehicle at mobile patrol upang magsakay ng mga pasaherong nahirapang makauwi dahil sa kawalan ng pampublikong transportasyon. Tiniyak din ng mga pulis na nasusunod ang safety protocols habang binabagtas sa mga kalsadang lubog sa baha. Bukod dito, nagpatrolya din ang mga kapulisan sa mga apektadong komunidad upang maiwasan ang anumang uri ng kriminalidad at upang makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at rescue unit. Sa ibang balita, nagpaalala ang DOH Central Luzon sa publiko na panatilihin ang kalusugan at maging handa ngayong tag-ulan, kasabay ng pagbibigay kaalaman sa mga sakit na maiiwasan sa tamang hygiene, pag-iingat sa hepatitis at kahandaan para sa sakuna. Narito ang report ni MC Galang. Nagdipon ang Department of Health Central Luzon, Center for Health Development o DOH-CLCHD, kasama ang ilang kinatuan mula sa kanilang operating units sa isang press conference itong July 21 para talakayin ang mahalagang issue pangkalusugan na dapat malaman ng publiko. Isa sa mga tampok na paksa ang paggunita ng National Infection Prevention and Control Week. Ipinaliwanag ni Reden Galang, Senior Infection Prevention and Control Nurse ng Jose Abilingad Memorial General Hospital o JBL-MGH, ang kahalagahan ng tamang paghuhugas ng kamay
at mga sakit na maaaring makuha mula sa maruming kamay. Parang marami yan marami talaga. Parang household kid harbor virus infection due to the close living condition and shared spaces, di ba? Shared utensil, shared spaces. So common ones include the respiratory illnesses like yung mga cold and flu, di ba? Parang yung mga influenza-like illnesses sa mga community natin. Pwede yung gastrointestinal infections caused by bacteria or viruses, parang can occur through contaminated foods. Yung sabi nga, nagpe-prepare ng food, hindi nagugas ng kamay, si mami, ganun galing sa banyo, pwede maging contaminated yung food natin. And sometimes yung mga skin infections. Hindi rin pinalampas sa talakayan ang National Disability Rights Week kung saan binigyang diin ng health researcher na si Lorenel Manalang ang kahalagahan ng pagkilala sa karapatan at pangangailangan ng Persons with Disability o PWD. Based on available data from the Philippine Registry for Persons with Disabilities or the PRPWD, one of the most commonly reported disabilities nationwide, including in Central Luzon, is physical disability. So this category includes mobility-related impairments, often resulting from accidents, stroke, amputation, and congenital conditions. So, however, we are also seeing increasing recognition and documentation of mental and psychosocial disabilities, especially as awareness on mental health grows. Para naman sa nalalapit na World Hepatitis Day, ipinaalala ni Almira Isabel Kayanan, Health Program Officer 2, kung saan naipapasa ang iba't ibang uri ng hepatitis. Aniya, naipapasa ito sa pamamagitan ng kontaminadong dugo, pagtatalik ng walang proteksyon, mula sa ina papunta sa sanggol sa panahon ng pagbubuntis at paggamit ng kontaminadong karayom. Nilinaw rin ni Kayanan ang ilang maling paniniwala tungkol dito. So, ang pagkain daw po ng street food po, tulad ng fishball o isaw, hindi po, mali po ito, makakakuha lang naman po if ang pagkain na kinain po natin is may kontaminado po ng virus ng hepatitis A at E. So, yun din pong maling akala is daw ang pag-inom ng maruming tubig at yung ihiwalay ang gamit na may sakit na hepatitis B. At hindi rin po ito nakakahawa sa pag-ubo, pagbahing o pakikipag-usap. Samantala, sa gitna ng tagulan at banta ng mga kalamidad, nagpaalala si Dr. Myla Rostrata, Medical Officer 4 ng Disaster Risk Reduction and Management for Health Cluster, sa kahalagahan ng pagkakaroon ng go bag at pakikipag-ugnayan sa barangay. Ang go bag ay isang emergency kit na naglalaman ng mga mahalagang gamit tulad ng pagkain, tubig, gamot, damit, flashlight at iba pang essentials na kailangan sa oras ng sakuna o paglikas. Tatlong bagay yung kailangan nating i-remember dyan. So suliin natin palagi yung laman ng go bag natin. Every 3 months. Kasi syempre, every 3 months, baka mamaya kasi nag-expire na yung ibang gamit mo na nandyan. Tapos ilagay ang go bag na to sa lugar na maidali itong makita at makuha sa oras ng sakunag. And then pangatlo, I think this is one of the most important thing na nakakalimutan natin. We need to coordinate talaga sa mga leader within our area, so most probably sa community, sa barangay ito, para sa plano sa paglikas. Baka mamaya kasi may go bag na tayo, kasi hindi naman natin alam kung saan tayo pupunta. Sa kabuuan, muling iginiit ng DOH Central Luzon na ang kalusugan ay hindi lang dapat bigyan ng pansin kapag may karamdaman, kundi isang araw-araw na disiplina at paghahanda para sa sakuna. MC Galang, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kasabay ng malalakas na pag-uulan at pagtaas ng level ng tubig sa mga ilog dulot ng habagat at bagyo, tuluyan na ring nawasak ang isang parte ng Santa Rita Dam sa Barangay Santa Rita, Lubao, Pampanga ngayong Miyerkules, July 23. Bunso dito ng malakas na current o agos ng tubig mula sa mga matataas na parte ng probinsya. Ayon kay Engineer Ronnie Magtoto, hepe ng maintenance section ng Department of Public Works and Highways Pampanga District 2, wala pa umunong slow protection ang nasirang portion ng dam, dahilan upang makain ng tubig ang bahagi ng daan sa gilid nito. Pinangambahan naman ng ilang residente ang tuluyang pagkabutas ng dam dahil maraming barangay umuno ang maaaring maapektuhan ng mas mataas pang pagbaha mula dito. Bilang pansamantalang solusyon, patuloy naman ang paglalagay ng mga sandbag sa nasirang portion upang mapigil ang malakas na hampas ng tubig. Samantala, maghain na ng quick release ng pondo ang DPWH para sa agarang repair ng dam. Samantala, pansamantalang isasara ang Domingo B. Flores District Hospital sa Macabebes simula ngayong Miyerkules, July 23 dahil sa patuloy na pagtaas ng baha sa lugar. Ayon kay Dr. Dax Tidula, hepe ng Pampanga Provincial Health Office, ang desisyon ay ginawa upang tiyakin ang kaligtasan ng mga pasyente at medical personnel. Lubang naapektuhan ng pagbaha ang buong pasilidad, dahilan upang agad itong isailalim sa temporary closure habang isinasagawa ang assessment. Para naman sa mga nangangailangan ng agarang serbisyong medikal, pinapayuhan ng publiko na tumungo sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa City of San Fernando. Humihingi ng pangunawa ang pamahalaang panlalawigan at muling nananawagan sa lahat na mag-ingat sa gitna ng patuloy na pagbaha. Samantala, ngayong may dalawang bagyong tumama sa bansa, mahalagang malaman ang lagay ng mga pangunahing kalsada at expressway upang makapaghanda ang mga motorista. Kaugnay nito, nagbigay ng update ang pamunuan ng NLEX tungkol sa naging sitwasyon at daloy ng trapiko sa gitna ng malalakas na pag-ulan. Magbabalita si MC Galang. Nananatili raw ligtas at walang naitalang pagbaha o water ponding sa kahabaan ng North Luzon Expressway o NLEX mula Balintawak hanggang Tarlac sa kabila ng malalakas na pag-ulan ayon kay Robin Ignacio, head ng traffic operations ng NLEX. Open po lahat ng ating toll plazas, mga entries, exits. Ganun din po ng ating traffic flow ay fast moving po sa lahat ng areas po. Ngunit nagkaroon daw ng matinding baha nitong Lunes, July 21, sa ilang bahagi ng Valenzuela, partikular sa Balintawak Cloverleaf sa ilalim ng Paso de Blas Interchange. Dahil dito, isang lane na lang ang pwedeng daanan kaya humaba ang trapiko sa naturang lugar. Bilang tugon, pinigil muna ang pagpasok ng mga sasakyan papuntang Valenzuela upang maiwasan ang mas matinding pagsisikip ng trapiko at mapanatili ang kaligtasan ng mga motorista. Nag-deploy din sila ng pumping stations upang maibsan ang tubig sa NLEX. Ngunit dahil sa tuloy-tuloy at malakas na pag-ulan, na-overwhelm na raw ang drainage system. Nangyari, bagamat yun po, maghapon, tuloy-tuloy po yung ulan, tuloy-tuloy yung pumping natin, pero nung bandang late afternoon na po talaga, parang overwhelmed na po na nabanggit nyo. Hindi na po sapat yung lumalabas sa tubig kumpara po dun sa pumapasok na tubig dito sa NLEX. Matapos umupa ang baha, agad namang sinigurado ng pamunuan ng NLEX ang kaligtasan ng mga motorista sa pamamagitan ng agarang pagkumpuni sa mga posibleng butas at sira sa kalsada. The following day, immediately po nag-implement na rin po kami ng potholes patching po, cold patching po yung tawag po natin dahil kung umuulan po, so kaya naman po mag-patch, lalong-lalo na po yung malalalim kasi pagka ganitong tuloy-tuloy na malalakas ang pag-ulan, pagkaraniwan po na nagkakaroon po ng mga potholes. So agad-agad naman po na kinukumpuni natin para mas safe pa rin po na daanan ng ating mga motorista. Bilang bahagi ng pangmatagalang solusyon, kasalukuyan na raw pinag-aaralan ng NLEX at Metro Pacific Tollways Corporation o MPTC ang pagpapabuti ng drainage system at ang pag-angat ng mga tulay gaya ng Tulaok Bridge sa San Simon.
upang hindi na raw maulit ang malawakang pagbaha. Subalit may mga ulat na pinatigil muna ang proyekto dahil sa peligrong kalagayan ng mga instruktura at sa pansamantalang pagsasara ng mga lanes. Ayon kay Ignacio, bagamat hindi niya lubos ang alam kung bakit ito ipinatigil, pinanggit niya na posibleng may kinalaman ito sa pag-ulan at pagsasara ng mga daan. Yung sa Tulaok area po, may San Simon, yung alam po natin na last year natapos na po natin yung pag-raise. So, hindi na rin po binabaha yung area ngayon. So, ang pagkakaalam ko, may timetable din po ang DPWA sa pag-raise po ng tulay na yan. Hindi po ako aware doon sa total ano po, pero maaaring ngayong tagulan po, baka po yung samples po, pag ginagawa po yan, kailangan din po magsara ng mga lanes. So yung ugnayan with DPWH, tuloy-tuloy naman po yan at kung meron po mga ganitong balita ay yun po, tinitingnan lang po yung safety ng ating mga motorists at saka yung paggawa po ng tulay para ma-ensure po na wala pong ma-aksidente. Samantala, binigyang diin din ni Ignacio ang kahalagahan ng pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang masiguradong malinis ang mga daluyan ng tubig. Tiniyak din niya na 24/7 ang monitoring ng MPTC sa mga posibleng apektadong lugar. Sa huli, pinayuhan niya ang mga motorista na kung hindi naman mahalaga o urgent ang kanilang biyahe ay ipagpaliban muna ito lalo na sa panahong tuloy-tuloy ang pag-ulan upang maiwasan ang aksidente at abala. Mainam baka wag na muna po tumuloy para lang kung magkaroon po ng mga insidenteng ganito ay hindi po sila masama or masabay po dito sa aksidente. So mag-monitor lang din po sila sa current situation po ng expressway. Sa aming part naman po, ine-ensure po namin yung aming pagde-deploy ng mga manpower ngayon. Mas marami pong manpower at saka resources para po masiguro po na pag kami ganitong pangyayari ay mailagay sa mas safe na situation po yung ating mga motorista. Kasama si Karen Maurilio, MC Galang, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po at mag-iingat po tayong lahat.